Hello mga subscribers, likers, muli ang mga share natin dyan, mga viewers natin, mga opinions, lahat ng mga mag-anak ko at mga sinusuporta mo sa aking vlog na ito. As a reference sa mga pasyente ko na TST or Tribal Stroke Therapy. Ito po yung ating third session therapy sa ating bedridden. Si Aileen, ayan. Resinan po. Relisian. Eileen Relisian, siya po ay 45 years old, bedridden po. Siya po ay na-stroke noong last December 30th. So, bago po tayo magsimula, again, I have my verse and prayer and verses to share with you. Yung aking pong Psalm 27, The Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is a stronghold of my life, whom shall I be afraid? Ayan, yung Mark 11, ito ay faith in God. Mark 11:24, whatever you ask in prayer, believe that you have received. And Exodus 15:26, the Lord is my healer. Na muli po, samahan niyo ko sa aming therapy, sa aming journey ni Aileen for our third session. God bless po. Ganda ng view. So, magandang umaga po. Ngayon po ay January 24, 2025. Ngayon po ay Friday. So, ngayon po ay third session ni bedridden stroke patients. Aileen ba? Releasan. Ilan ba ako? 45. So, kaya sa stroke ulit? December 30. So, stroke po siya December 30 lang. So, bago lang po ito. So, this is our third session therapy. Ayan. So, makikita niyo medyo nakakatiyo na. Yung bang ginawa natin nasa iyo? Yung program, binigay siya ng mo? Alin po? Yung ginawa natin. Ay, andyan po sa meeting po. Pwede mo kunin kasi yun ang magiging mami ng program natin. Nakaupo ka lang pala. Ayan, nakakaupo na oh. Kita mo oh. Ito po. O, sige mamaya. So, mag-pray muna tayo. Ay, wala siya nga na. May pero siya. Hindi, meron na siya. Meron na raw siya. So, mag-pray muna tayo. Wala tayong sama. Iwala ka sa natin. Kasi po papasok. O, sige natin mo kasi. Ay, okay. O, ito, siguro tayo mag-kepeng ha. Siguro, excited ka naman sa therapy mo. So, again, Azalea. As in AZ. Azalea, this time black. Yan, Black 1, lot 15. Okay, nandito tayo sa Azalea, Black 1, lot 15. Saan ka pa rin banda ka rito? Sa Pamaysak po. Banda ka pa rin. Ano, Magalak? Mexico. Mexico lang siya. So, iba siya. Opo. So, sapang ano pala to? Sapang Maysak, Mexico, Pampanga. Hindi siya Angeles, hindi ano? Hindi po. Ano? Hindi banda ka rin? Hindi. So, bumukod siya. Mexico po eh. Mexico Ewan ko po. Ayun po yung address nila dito. So, sapang. Okay. Sa Pamaysak, Mexico. Azalea. So, Black 1. Lot 15 ano? Opo. So, sapang Maysak. Mexico lang siya. Opo. Pampanga. Okay. So, para makikita natin. So, again, this is our my journey sa Tribal Stroke Therapy po. So, watch niyo po till the end. So, siyempre, wala pa masyadong improvement kasi nga po, we're just starting our program na i-adapt niya. So, again, basic po yung ating mga bibigay sa kanya. Basic stretching, range of motion. Andiyan yung kuryente natin? Opo. Saan dapat titingin? Dalawa, no? Dalawa. Uy, kukurentiin ka na Ayun namin. Praise God. Uy, kukurentiin na. So, pina-order ko sila ng ito. Kumbaga sa pagkain, bechin. Ito yung bechin natin. So, after our massage, our after exercises, massage, and then huling itong digital. So, ginagamit ko ito parang bechin sa pagkain. So, importante rin ito. Pampalasa. So, again, wala pa tayong makikita improvement. Siyempre, bago lang. So, siguro sa mga 10, 9, 8. Kasi si District 1, nakakatayo na. Nakatupo na. Dati, hindi nakatayo. Tanggaling NGT niya. Si Marciano Bueco. So, sa kabila po natin vlog, lipat po ng konti, scroll down. Nakikita niyo po yung pasyente natin na kaklase ni Ate Aileen na kapares siyang bedridden. So, siya po ay District 1. Siya po ay almost 9 session na. Ikaw, tatlo pa lang. So, halos nagkakaano na. So, again po, mag-pray muna kami. Siyempre, prayer is powerful. Napakalaga po ng prayer. Ito ka sa gitna. Diyan ka lang? Diyan ka lang. Ano pangalan mo ulit? Romalyn. Nakasama ko si Romalyn ng ganyang anak. So, yan siya ang duty ngayon dito. Okay tayo? Okay. Sabi nga sa Proverbs 19:21, many are the plans in the mind of the man, but the purpose of the Lord will stand. And
Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart, and do not be on your understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct you. Lord God, muli Panginoon, pupuy din ako ng Lord God with your great purpose. Sa akin kita rin, Panginoon, na bless my hands, Panginoon, Lord God. Ikaw po ang aking Diyos ng buhay na sinasamba. Naniniwala po ko siya, Panginoon. Huwag puso ang iyong kataralan, discarded, mga technique, tactics. Wala kong ito malaga, hindi ang mga area. Muli Panginoon, hindi po ang asbas gabay. Nasamahin po kami sa aking therapy dito. So bless my hands, Lord God, as an instrument upon therapy. Face to face at salamat dito sa kanyang loving care sa kanyang pamilya. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kapatid mo din. May nakasulat dyan. Pwede ba sa'yo? Ito. Ano mo nang ginawa dyan? Yung unang-una, tiklop hands. Ilan? 20. Yung po tayo ilan? Upo tayo. Sige, what ko pa? Sige. Upo tayo 2 rounds. Maturos tayo. Sasama mo ko ito. Girl, tignan mo nga si baby dun. Baka malaglag na ako. Ayaw mo ba? Ha? So, kalahin mo kami. Ayun na siya. Ayun. Ito gamitin mo. Push! Sige. Yan. Very good. Relax ka mo. Relax lang. Relax lang. Malalim. Okay, very good. So again, dandan ka upo. Dandan. At ayun, ito gamitin mo ha. Ito, wala itong benta. Baka sa alali lang ito. Sabi na ba? So, mas pa. Alam, nakatata tayo yan ha. So, dati po nakasasasig doon, nakato siya, tatlo. Push! Push po! Push! Yan! Very good! Yan. So, nang gagamit nila yung ganyan pa. So, thank you Lord. Sabi mo? Thank you, Lord. May! Bababa po. Last. Remark mo siya. No. Push! Yan! Hindi, derecho pa mo, derecho mo. Yan. So, nakatiri lang kami ngayon sets. Sa linggo, 4. Okay. Budandaan. Huwag bigla ka. Hindi na ilan. Suso konti. Suso konti lang. Suso konti. Mahawag siya natin mo. Ang sunod. Sorry mo remarks. 3. Tiklop hands ko. Ilan? 20. 20. Sige, 20. Masaan ba yung ano? Wait lang. Okay. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Next! Saan? Anong sunod? Hindi, anong sunod? Taas. Taas. 10. 10. Ginawa ko 25. Ginawa mo, di ba? 1, 2, Jacob, yung kapatid mo dun. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Anong sunod? Twist. Twist. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nagkaroon ka ng 5 ha? 5. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Next. Round. Ilan? 10. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Reverse. 12 lang ha? 1, 2. Double doon ka? Dagdagan ko na lang 6, ang nila. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Oh! 1, 2, 3. Sunod. Hawak balikat. Ilan? 10. 1, Oh. 2, Ayun si Kuya. Ayun si Kuya. 1, 2, Pero lang po. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Tapos hawak ulo ko. 12, ilan? 10 rin po. 13, 14, 15, ano ko lang? 1, 2, 3, 4,
Di, 5, yung mga nagdadasal. 6, Hmm. 7, 8, 9, 10, Tapos, 11, ano pa, buhay pala naman, 13, 14, 16, 17, oh, 15 na, sige, sunod. shoulder blade, Oh, ano, hawak, 10. shoulder blade, Blend. Wala. Bugo magbasa. Sorry. 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, sunod, sunod, dali, Straight po. straight, 10. straight, Opo. sunod, Dagdagan ko na lang po yan. oh, 5, 5, 5, sunod. Yung dorsey. Dorsey naman yan. Sa pa ba yan? Sa kabay? Wala po nakasulat. Hindi. Sunod. 10. Same lang po, mga 10. Sige. Sunod. Suman dito ba? Hata? Hata? Hatak na. 10 lang. Tapos inversion. Everson. Puro din niya. Puro tik-tik. Tapos dagdagan ko na lang po ng tawid lahat. Rotating meron. Rotating meron. Inversion wala. Ay, ako meron. Ay, hindi. Ilan? Wala siya. Huwag mo rotating. Inversion papasok. Hmm. 10 rin. Oo. Ito siya tayo. Tapos saan to? Han. Sulat. Sige. Rotating na lang. Rotating. 15 na. Okay. Sunod. Wala na. Vibration. Vibration. Ito. Ilan? 10. Okay na. Tapos double hand. 10 rin. Amsar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cross na 1. Pwede mo libilangan dito na. Pwede mo bilangan dito. Mas pa rin ngawin naman eh. Ay, yung kamay po. Ito double. Wala na? Wala na. Kung tayo sa gusta. Ano yung mga tao dyan? Sa labas niyo? Bakit? Yung nagdadasal. Yung mga ano po yun, nagbakahay po. Antayin siya? Antayin siya? Pagkatagturi mo. Takes 1 hour to. Minsan titira ko. Sa baka doon. Hindi, nandiyan lang po yung kapatid ko. Pinakinggan na lang. Hindi po ba? Ito. Dalawang Mga ganun. pala masusunod, nakuha na ako nakukuha. Sa lamesa po gusto nyo Huwag na lang dyan. po. Konti. Pangit-ngit. Wala po kasi lang lamesa. Hindi na yun. Sabi lang. Yan. Pero ganyan yung ating yan, program natin. So, ganyan yung program natin. Nadaragdagan lang, nadaragdagan. Nadaan yung program natin. Kayo yung daragdagan nyo kasi kasama yan. Kasi kailangan nyo tayong sinusulat para yung program natin. Kasi Ay. hello? Isma. Oh, shout out. Sa iyong asawa. Nasa trabaho. Ano pa naman kasama mo? Ricardo. Oh, yan, kay Ricardo. Yung sa'yo ko yung shout out. Abang mo talaga ng asawa mo. Tsaka, ito talaga ang buhay niya. Kung may pag-asa, diba? Kung may pag-asa, tsaka. Tandaan mo, walang kwenta yung kwenta. Ano lang kwenta. Kung meron tayong pag-asa, Diyos. Okay? Amen. Yun. Kasi hindi nag-alala, gumapang na walang yan. Hindi na pwede magpagaling. Ang Lord ang magaling. Aray, masakit. Napagod eh. Bago, siyempre. Masakit. Kung kurente ba mamaya yan? Yung kurente niya, i-shoot ko ilan yung ano, yung lakas mamaya. Kasi 115 yung 50 minutes yun. Kapag kinukurente sa mamaya,
Pinakapainan niya kuryente. Mabilis lang kumain mo. Di ba ate? Mabilis. Hindi. Iba na yung mukha niya. No? Kumanta ka na. Mahal kasi ganda mo. Dati nung mga nakakala kita. Ngayon, no? Di ba? Ano po? Sa di ba na medyo na recharge na, no? O sabi tatay mo. Medyo ano. Bukal kayo naman. Teka. Kasi pinapakain na po namin siya. Kumakain lang po siya ng kumakain. Mga bawal lang ang pakain na. Hindi po masyadong maano. Mga sabos lang handa. Opo. Tapos malunggay. Lagyan mo. Sakit? Oo, tayo masakit siya. Pagod na. Ano, no? Panuhot! Tawa ka, panuhot mo. Kanina naman tayo. Ano ba kasi? Sakit eh. Sakit. Masahe lang. Tayo ko po tayo. Kasi nalakad na tayo sa labas. Dito lang kayo eh. Kaya lakad. Magmamasyal ka na. Magulit yung mag-guardia dyan. Masyal tayo nakalakad na. Ito lagi malakas ha. Ito ha. Tayo mo, tigasan mo yung katawan mo. Tigasan mo, labanan mo. Ito gano'n, gano'n. Umabang ka. Tulungan mo kami ha. Mabilis. Tapos sa dito, tapos Monday. Yung schedule niya. Monday. MWF na po. Hindi ba muna? Wala po kami. Gano'n muna tayo. Kasi wala pa tayo ano. Wala pa sa improvement eh. Huwag nakakano siya. Huwag nakakatayo na matagal. Isa mag-isa. Pagpagin natin na yung session niya na program natin. So pag benta project mo to, matutulog na matutulog to. Diba tayo? So maganda mabilis. Mabilis na di. Bawas na bawas. Sunday, yun pa rin makas. Tapos sa basketball. Basketball muna ako. Sa basketball kasi ako sa... Wala ng mga tagatang dyan. Mga basketballistang mga senior, ayan. Forever yan doon. Tawag nila, forever yan. Hindi na shout out, ayan. Sunday, Lord Team Basketball. Papawis lang po tayo, ha? Ayan. Basketball si Mantim. How are you? You okay? A. A. Takmak malakas. A. Ah. E. E. I. E. O. O. U. O. O, ikaw isa. A, E, I, ikaw din. A. I. I. O. O. Ano siya eh? Bisaya eh. Bisaya. Bilang ka, 1 to 10. Bilang. Isa. Isa. Malakas, malakas. Isa. Dalawa. Tatlo. Oh. Apat. Okay. Okay. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 9. 8. Siyam. 10. 10. 10. Ano pa ang asawa mo? Ricardo. Ano pa ang mga anak mo? Romalyn. Sige pa. Rona. Oh. Rica. Oh. Rowena. Oh. Rikimi. O sige pa. Ricardo. Dami. Bunso. Ricardo Jr. Mga apo. Ano pa ang mga apo? Rexel Jacob. Yung isa. Isa. Renzi Jade. Ang haba eh. Ren. Tapos si Bugoy. Sabi Mga ko. manugang. Wala siya. Wala kayo manugang. So ito po, nakapagsalita na po si Ate Aileen. Dati hindi masyado, di ba? Hindi po. Nung nasa ospital po siya, nakapagsalita mo. Ngayon na yung bila niya. So, practice mo lagi salita mo, ha? Yan. Naging okay po yung salita mo. Ngayon pala, tumatayo ka na, di ba? Malakas ka na, di ba? So, ingat tayo sa mga manunulot. Yung mga manunulot. So, ingat tayo sa mga yung mga nalakas ng mga tao. So, ingat tayo. Pagod niya ng messenger mo, tapos matagal yung mags. Baba ng presyo. O ingat tayo sa mga. Kasi siyempre, puso ngayon niya. Sa mga kaaway natin. Magawa ng kaaway. So, ingatan natin ha. Kasi may mga nasuot na eh. Problema, bagal gumaling. Kakaawa naman. So ikaw, tuloy-tuloy ka lang, prayer tayo, tulungan tayo maligtas. Kung ano yung kinakain mo. Kinakain, bawal siya may stress. Ulitin ko, bawal may stress, bawal mag-isip. Ano po yung gatas mo? Yan, very good. Actually, lumakas yung tuhod mo, no? Nakakatay natin siya, mabilis na tumali, di ba? Nakaka-pierce ka na. Kunti-kunti na natin, mga 10 session yan, machatsa ka na.
Gusto mo ka ba? Mag-ano ako, injured. Yun. So, ang gagawin mo dyan, kung kumakanta ka, wala kang ginagawa sa hapon, kumanta-kanta ka, yung favorite song mo. Ay, kailangan kumanta para relax yan. Yan ang video ko. Pati mo nanin. Ha? Kakanta ka. Kasi kanta, nakaka-relax yung kanta. Okay? Ginagawa lang po niya nakikinig na song. Sakit pa. Okay, masakit yan. So, huwag na lang masakit yan. Ha? Shake. Tas mo. Whoop! Whoop! Tas na. Huwag lang din ibang ngayon. Pari tayo? Ayan mo siya. Ang bitawag namin. Mga sa ating subscribe natin. Bintawan. Bakit ito minamasaya hindi stroke? Bakit minamasaya ito? Paliwanag ko muli. Kaya minamasaya ito to relax at para magkaroon siya ng good blood circulation. Kasi pag napagod ito, kawawa naman ito. So, minamasaya pa rin. So, concept sa light na. Diba? Bukunin pa natin yan. Diba? Minasaya na, kinoriente pa. Kompleto rin ka dito sinanay. Diba? O, saan ka pa? Saan ka pa? Diba? Diba? Kaya yan. O, dito po kayo sa ating programa, we do everything just to help the patients to be recovered. Hindi po tayo after lang na pero hindi. Dito po sa vlog ko ito, pinapakita ko kung paano ko tinetherapy ng ayos, properly, with program, yung isang pasyente para makarecover at makatulong po tayo, especially yung mga walang balakang. Napakahirap po ang buhay ngayon. Diba? O, so ito po ay kasama na rin sa ating programa yung makatulong din tayo. Na kailangan natin gawin ng buong puso. Mayroon ka na ng tayo sa ating Panginoon Diyos. Yan. Diba? So, minasahe na. In-exercise, minasahe, kinoriente. Saan ka pa? Kompleto ka. Diba? So, unang nalalangin tayo. Diba? Kailangan ka nagtsaga. Every client, nagtsatsaga. Diba? Hindi lang yan na basta kinoriente mo, tapos na. Hindi pwede yun. Yan. Kasi natin muna, tapos kumpiente. Bate? At yung mukha mo, mamasin natin din, para ba na? Ako dyan, facial massage. Ayan ko, charge ng 2.5 eh. Ayan. So ito na, gumagalaw na ito. Ha? Ganun pa, no? Nagkatuwa si ate sa akin. Yan. Nagkaroon pa nga tayo, no? Maganda pala din. Ito, medyo mataas, di ba? Ayan, medyo kitang-kita na kami dyan. Ayan, no? So this hour, again, third session, TST, Travel Stroke Therapy, yung SP, Stroke Patients. Yung BD, yung VR, Bedridden. Ayan, yung mga ano kasi yan eh. Kasi mahaba, pag mahaba kasi maubos yung shortcut. So makikita mo ron, BD, SP, SP, BD. So pangalan. Kasi yung rango yun ah. Yung BR, Bedridden. Bedridden po yung BR. So tomorrow po, alam nyo na, mabalakad na naman. So, isang malaking kagalakan para kung madalo magkipin, mabalik ka. Ano gagaling? Siyempre, kailangan mo rin tulungan sa sarili. Kaya muna, paniniwala mo sa Diyos. Pangalawa, disiplina. Pangatlo, bawal kang stress. Okay? Yung programa kong Freedom siya, mag-focus tayo. Diba? Always focus with us. Kung hindi mo ginawa yan, tatagal ka, kayaman ako ha. Joke lang yun. So yung matagal ka. Gusto ko 3 months, hindi ko nagagawa ko ng improvement. Gusto ko, mga 10 session pa lang, gusto ko, tayo ka. Kailangan sunod ka sa program. Okay? Nakasan mo ang loob mo, ito yung pinag-adoption ng Diyos para sila. Okay? Sara. Suntok. Okay, suntok. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, patas. 1, 2, 3, 4. Ilayari ka, kuya. Susutoy ka ni ate. So, yun yung strength ng stroke. So, na-improve na yung strength niya.
Diba? Ganun mo, ganun mo. Ganun. Para sa buto kasi itong dadala eh. Diba? O, yun. Lakas na nung kanan. Hindi po ito yung stroke, yung kabila. Kasi sabihin natin gumano, hindi po. So, kailangan mo ng lotion. Meron. Sige, lotion. Ito. Ano yung mga ginagawa natin, ha? Para yung ginagawa natin. Kasi na-inform natin eh. Sa kanya. Close your eyes, ha? Okay na, order ko. Close your eyes, te. Parang hindi natin. Ayun, maganda na siya, oh. Bakit kailangan massage ang mukha? Siyempre, may muscle po tayo dyan. Nandiyan ang businetong masiter to avoid any lockjaw. Yeah. So, we need to massage this. Kasi, ito yung pinaka-mirror ng pagkatao mo yung mukha mo. Dapat, relax ka lang. Ayos ka, ante? Ha? Sa Sirica. Nandun, nag-base na, papasok. No, hindi. Hindi dyan. Saksi. Dami na crap yung village mo. Alam mo. Taas mo ulo mo. Baba mo. Lingon sa kaliwa. Kanan yan. Lingon sa kanan. Yan. Meron ba tayo? Sus, yan ang wala. Tayo ba tayo, ha? Ate, wala mga tutong ka. Malulog daw dali niya. Kumanali mo. Malakas po yun eh. Kasi, Hmm. yun ang dati natin. Hindi ba? Ano lang? Kaya, Kain na. ano, punti ko lang mo yan. Ate. Ha? Hindi ba ito na? So, ayusin mo sa pagkain mo, ha? Magbaling ka na. Opo. Biliti ka lang ng Kaya ka pala puputi, white yun. Baka ba, ang maigay, brownish mo tayo. Masakit yung kamay ko. Ito na ba? Nalaglag ako ng ano. Dilog ko yung masakit. Mali.
Alam mo na, oh. Ayan. Nahihilot ko na. Higa siya. Ay, Kaya mo? Kasi mag-ulo. Sige, dana ka na. Do it with yourself. Uy, shit. Sulat ko po muna. Ayusin mo na. Sulat ko muna. Okay lang yung ulo niya? Opo, ayaw niyo po mag-unan eh. Or uunan ko po. Una mo, diretso yung ulo niya. Diretso siya. Yan po. Madiretso. Yung kamay niya, baba. Simulan din, piklop. Bigyan mo, lower limb. Lower limb. Okay. Okay yan. Dito ko muna. Tiklop. Tiklop single na 10. 10. 2, 3, Sampo. 4, tayo. 24. 6, 7, 8, 9, 10. Hindi, 20 na. 20. 60, 70, 80, 90, 20. Tiklop ha? Tiklop simple. O, sige. 6, 7, 8, 9, 4, 20 rin po. No? 6, Left and right. Tiklop ha? Tapos, double, side to side. Bigyan mo double, side to side. Kasi 1, 2, 3, 4, 5, 20. 6, hindi. 7, hindi na kaya. 8, 9, 10. 10 lang. Rotating. 1, 2, 3, 4, 5. 5 lang. Reverse 5 din. 5 plus reverse. 5. Baka mo ko. Sit up to sit up. Sit up. Hook! 1, 2, 3, 4, 5. 5. Hindi. 10. Ayaw mo din. Oo. Malakas yun. 1, 2, 3, 4, 5. 10 lang. Okay. Dorsey. Dorsey. Cursey. Dorsey. Dorsey. Dorsey flexion. Dorsey. Dorsey. 20 seconds. 27. Bilang ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Plantar. Planta. Plantar. 20 rin po. Bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Relax. Relax exhale. Eversion. Inversion. Malakas na eversion. 20 rin 20 ha. 20 seconds. Eversion. Eversion. Malakas na. Malakas na eversion. Hindi yung malakas. 6. 60. Eversion.
In. Inversion? Oo. Ah, in. Akala ko inversion. Inversion. Papasok yun. 20 seconds ha? Ah, inversion and eversion? Ah, okay. Sa elementary ko yun. Option ko kasi ito ng teacher mo yan. Rotating. 20 seconds ha? Rotating. Oo. Seconds ha? Pinching. Pinching. Penging. Pinching. P. P-I-C-H-I-N. Pinching. Tapos na. Wala tayo magsisalita. Ha? Okay. Okay na po. Okay na yun. Ay, ano to? Ano to? Paano mabasas to? Pwede mo palit? Ba't kasi ganyan shirt? Ako ito dyan. Kahapon. Sige. Ay, wait. Ano natin? Ito ka. Bago. Ang pangalan mo? Ha? Jinky? Ha? Tomboy. Ito ka, Ricky. Ito ka, Ricky May. RM. Ano ka, RM? Yung tabi ng nanay mo. Dito mo eh. Di ba siya, diba? Hindi na. Dito ka na lang sila. Diyan o, okay lang. Nice lang. Masahin natin light lang. Hindi siya hard. Kamu to. Ganun mo, ganun mo. Ikaw mo isa, sige. Sige. 1. Baba, baba, ganun mo. Sige. Sige. Baba mo. Sige. 2. Sige. 3. 4. 5. Sige. Sipain mo ko. Sipa. Sipa mo kasi. Sipa. Sipa. Push! Yeah! Okay, very good. Ah, diba? Yes ba? Focus ka na yun, ha? Kung patay. Ano to? Ay, nalagay lang namin. Kalimutan ko. Ano students? Ayan. Oh.
gagaling ka. Siyempre po. Komportable ka na kayo mag-camp ngayon? Super komportable na. Bilis ka lang gumaling. Kasi may mga power niya. Diba? Kailangan na bumalik. Oo, ang mga bata eh. Wala kasi kaso. Tulungan mo ko. Magaling ka sa pangalan ni Jesus. Ito naniniwala ko sa Diyos. Amen! Dahil dyan, gagaling ka na. Yun yun. Naniwala ka, gagaling ka na. Hindi ka naniwala, iwan kita. Di ba? Walang kwenta ka nagwala, di ba? Hindi ka naniwala. Opo. Ah, may naniwala ka. Wala ako. Galaw mo, pa mo. Galaw mo. Ay, gumalaw? Gawin natin. Pa mo. Isan mo lang. So ito yung digital therapy, after the massage, exercise massage, and this is the program. Huli-huli yung digital therapy natin. Bakit sinakabit ko din yan? Expression ko doon. May extension nga rin. Yung kasi yun. Next time. Ako ba na-plan kayo ito ng extension? Di ba ito eh? Sunod, pag walang pagka nalabot to, extension tayo. Duwal ka ako siyempre. Hindi ka na. Beijing to Beijing. Ano mas mabilis? Ganda. Ito rin, no? Reset. Tulungan. Yung isa, assembly mo isa. Isa, assembly mo. Ay, Actually, battery. Pabilis tayo. naka-assemble na po yung Assembly mo na yan. Tapos na yung battery na pasok. Ano mga person? Ito na lang po ilagay ko. Yes. Ano yan? Elemental lang yan.
Yes. 1. Kaya? 2. Kaya? Yes na lang. Yan. Diretso lang. Lakas. Wala. Lakas. Malakas. 1. Okay. Malakas pala. 1 to 15 yan eh. 1 ka lang, sabihin yan. So, 1 lang siya, may pakiramdam na. Kasi 1 to 15 yan eh. Uno lang? Pupunta daw siya dito. Bibili daw siya. Ay, mama. Ate mo? Hindi po. Ako po yung ate. Ay, ikaw ba yung ate? 1, 2, 3. Bigyan mo 1 ha. Kurente 1. Sa taas 1. Sa kamay 1. 4. Kaya? Yan. Okay na yan? 6. Oh! Sige pa. 1.5. 1.6. So yun po yung ating program. So, nangyari po dito, nadaragdagan yung aming Yun ang po yung sa may pa. 6. nadaragdag yung aming sequence, exercises. So, this is the program of the So, exercises, massage therapy, siyempre prayer muna tapos exercises. Then, massage therapy, then digital therapy tayo. Tapos na like 50 minutes po yan, relax. Huwag mo tatas-tas. So, 50 minutes, break time. May pagkain na dito. Saan? Sa labas. Saan pa? Kanin. Kanin. Pwede! So, relax ka lang muna. Pagpagensya mo na yung luto. Oo, diretso mo to. Magluto eh. Diretso mo. Ito naman, parang buo. Kayo Full na lang copy. kukuha or Huwag mo kung kaya mo. Ayan, so kapag tayo ay nagpapahinga sa kanyang 50 minutes, tayo ay mag-break time muna tayo. Ayan. So, yun na po. Hanggang sa muli po, ito po si Budero Magkepeng. At aking pong stroke patients, dito po si Silaya. So, God bless po to all of you. So, abangan nyo muli yung aming therapy. So, yeah, 50 minutes po kasi ito. Tagal-tagal. So, ikakat ko na yung vlog ko. So, thank you again kay Ronalyn. Romalyn, ayan, kay Romalyn nagkasasakit for this day at mga kapatid niya, ayan. So, God bless po. At abangan nyo po sa Sunday uli yung aming 4th session therapy. God bless po. So, ito yung ating last part ng ating therapy, yung kanyang digital therapy. So, ginagawa ni Modelo Magkepeng ito pag bedridden yung pasyente. Ayan. So, after may program. Ayan. Pagaling ka na, ha? Ayan. Ito na rin. Thank you. Ayan.